dahil quarantine pa rin at wala akong magawa, ay ipapakita ko sa inyo ang proseso kung paano gawin ng cheesy hotdog roll at kung magkano ang gagastusin sa pag-prepare. Best ito guys para sa mga kids at heart o business na kahit nasa bahay tayo ay meron tayo pagkakakitaan. So, kung handa ka na, samahan niyo na ako sa pag-prepare ng napakasarap na merienda. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Ingredients. Ang price ng mga ingredients at computation ay nasa dulo ng videong ito. Bread, hot dogs, breadcrumbs or crushed flakes, cheese spread, and eggs. Hiwain natin guys ang kahit anong brand ng tinapay sa dalawa. Ganon din guys ang kahit anong brand ng hotdogs. Be careful lang guys para hindi tayo masugatan sa paghihiwa natin ng mga ingredients. Tapos ay pipiin ang mga tinapay gamit ang rolling pin. Maaari din tayong gumamit ng baso o anumang bagay na rounded para mapipi ang mga tinapay. Maglagay ng isang hating hotdog at tamang dami ng cheese spread sa isang piniping tinapay. Ito rin guys ang magsisilbing pansarado o pangkapit sa ating cheese hotdog roll. Gawin ito sa lahat ng sliced bread at hotdogs. Hotdog rolls, breadcrumbs or crushed flakes, at eggs. Magbati ng 2 itlog. Make sure lang guys na fresh eggs ang ating gagamitin. Ngayon guys ay pwede na nating isawsaw ang mga hotdog rolls sa binating itlog at crushed flakes o breadcrumbs. Gawin ito sa lahat ng hotdog rolls. Mas maganda pala guys na 2 kamay ang ating gagamitin para sa pagsawsaw ng ating hotdog rolls. Isa para sa itlog at isa para sa breadcrumbs o crushed flakes.
Magpainit na tayo guys ng mantika sa kawali at iprito ang mga hotdog rolls hanggang sa mag-golden brown ito. Mas maganda guys kung deep fry ang ating gagawin upang pantay-pantay ang pagkakaluto ng ating hotdog rolls. Pero dahil kawali lang ang meron ako ngayon, ay binabaliktad ko na lang ang mga hotdog rolls habang piniprito ito. Make sure lang guys na mahina ang apoy ng ating kalan para hindi masunog ang ating mga hotdog rolls. Ngayon ay ipiprito ko na ang lahat ng hotdog rolls. Ayan, ready na ang hotdog rolls na pwedeng lagyan ng cheese sa ibabaw. At best ito guys na iserve kapag mainit pa. Ito guys ang computation ng mga ingredients. Thank you for watching and I hope you enjoyed this video. Don't forget to hit subscribe, like, and bell button.